napili nating school opening date ay August 24. Pero hindi ibig sabihin lahat physical na papasok. Pwedeng virtual, pwede ding physical sa mga lugar na inaalaw ang physical na pagbukas ng eskwelahan. Pero officially, August 24. Tapos matapos naman ang school year by April 30. At yan po yung pahayag ni Education Secretary Leonor Briones earlier this month tungkol sa planong pagbabalik eskwela sa elementarya at high school dito sa Agosto. August 24 na daw. Pero malaking tanong pa rin daw sa public school teachers kung paano ba ito gagawin. Kaugnay po niyan, makakausap natin si Ginoong Benjo Basas, ang pinuno po ng Teachers Dignity Coalition. Magandang umaga po sa inyo, Sir Benjo. Yes, po, Ms. Maricel and Sir Ed, magandang umaga. Good morning po. Sir, eto nga nabanggit nga ni Secretary Briones na by August 24 yung plano nila na pagbubukas ng eskwela para doon sa elementary students. Pero on your part, I understand yung coalition ninyo hindi agree, parang kino-question yung kumbaga face-to-face na klase. Tapos meron ding question online. Ano po yung inyong proposal? Yes, ma'am, tama po kayo dyan. Of course, yung face-to-face, napakahirap na gawing option yan sa ngayon, of course. Siyempre, ang magiging pinakamabuting option na lang natin ay itong modes, itong gaya ng pinatawag ng DepEd at distance learning, and homeschooling. Pero may question dyan ng accessibility, at baka to some extent maging discriminatory ito dun sa mga bata na walang capacity yung pamilya nila, wala silang gadget, at dun mismo sa mga community na walang kuryente, na yun yung sinasabi ho namin dito. So yung August 24 na binili ng DepEd, is just in accordance with the existing law, kung saan binabanggit na between June 1 to last day of August lamang ang pasukan. Parang naging compliant yung DepEd. And we understand, of course, yung predicament on the part of the Department of Education, and they have to have a working timeline, of course. Pero ang hinihingi lang naman po namin dito, sana gawin natin malawak yung consultation. Kasi right now, kung bakit po kami nag-come up dito sa ganitong position po, na sinasabi po natin, mag-usap na lang po muna yung malawak na hanay ng stakeholders, especially the parents. Sila po yung nito, yung pinaka-apektado nito. Of course, pag yung mga magulang ay hindi convinced, meron silang mga takot, meron silang mga apprehension, hindi na napapapasukin, hindi na i-enroll yung kanilang mga anak. In fact, hindi naman mulingin sa ating kaalaman. Of course, hindi ito conclusive, hindi ito validated. Pero may kita natin ito sa social media. Binabaha po yung social media lahat po. Even yung DepEd page po, official page, binabaha ito ng mga tanong, ng mga question, at ng mga opinion, na basically ng mga magulang at minsan maging ng ating mga guro, higit dito sa pagbabalik eskwela. At sana wag itong istabi, sana ito ay i-address formally, at least ng Department of Education. Gaya po ng sinabi namin, hindi naman po kami tumututol kung mag-open ang klase sa August 24, pero dapat mapag-isipan po, mapag-usapan, and if discretion would warrant na kinakailangan po talaga ay i-reconsider itong date na ito, why not? Binabalik ko po lagi, nauna ko lang binanggit sa dati ninyong panayam sa amin, that the UP Resilience Institute po ay nagsabi na up to December ay mga hindi paligtig. And of course, ngayon pa lang po, araw-araw, unprecedented yung record natin ng COVID patients o COVID patients po. Kaya kinakailangan i-consider po yung dalawang bagay. Dalawang bagay po, hindi sa namin consider na gusto. Yung accessibility para doon sa online or distance learning, at yung health at safety po ng ating mga bata at ng ating mga guro or school personnel na magiging involved po dito sa pasukan. Pero Sir Benjo, ibig niyo ba sabihin hindi na konsulta na maigit ang mga guro natin? Ayaw ko lang sabihin na hindi talaga kinonsulta po. Pero meron ginawang survey yung DepEd. But yung survey po yung ginawa noong Marso, noong April,
po, if I'm not mistaken, by the end of April, nagkaroon ng consultation. But it was just an online consultation. Ano po, na meron mga pinasasagot doon kung kailan mo gustong magbukas yung klase, no? Meron ba kayong mga tawag dito, mga may access ba kayo, no, sa internet or sa mga gadgets. At ginawa din po yan ng mga eskwelahan, ano po, na mas nakatuon doon sa mga bata, ano, at doon sa mga magulang, ano po, no. Even yung mga teachers po natin, lumalabas po ngayon yung sentiment, no. Ibig sabihin, yung 700 or so respondents, no, nung DepEd survey po na yan, ano po, kahit pasabihin natin unanimous, no, pag yung resulta po niya na sinasabi na lahat ng mga natanong na yan, 700 na nga, 1,000, ano po, no, na lahat na yan ay nagsabi na August 24, okay kami, no. Magkaiba po yung sitwasyon, no, noong mid-April at saka sa kasalukuyan. Magkaiba po ito, no. Ngayon pa lang, ngayon nga, ang gobyerno nga po natin, hindi na natin alam kung ano ba ang mga termino na gustong gamitin, di ba? Hindi daw mag-testing. Tapos ngayon, may second wave daw. Sabi naman ng isang matas na official, wala, no. Ibig sabihin, ang punto po namin dito, no, right after this COVID pandemic po, yung babawi pa lang tayo, no, yung mga tao, economically, no, psychosocially, no, babawi tayo, no, baka hindi pa tayo, no, ready, no, yung system natin, ano, yung system ng ating katawan, physically and everything po. Pero Teacher Benjo, kasi mukhang naka-hostage tayo doon sa ideya, actually doon sa batas na kailangan magbukas bago matapos yung Agosto. Pero kung sakaling doon na tayo nalimitahan doon sa petsa na yon, kaya naman ng Kongreso mag-amend ng batas para lang i-extend beyond August yung opening ng school classes. If that is the case, if there is a need for more time for DepEd and teachers to prepare physically, psychologically, and with regard to infrastructure, yung setup ng school opening. Yes, opo. No, in fact, nakita naman natin yan, no, in the recent past, no, nakaraang buwan lang, may mga minamadali na mga batas. No? Ngayon, no, may mga minamadali. Nasa session ng Congress, no po. And actually, by July, mag-open ulit ang session ng isang petsa lang naman kailangan baguhin dyan kung sakali sa amendment. Po, no? In fact, meron na pong mga panukala, no, na batas, no, na nag-a-amend dito sa itong binabanggit natin na batas po na ito, no? Isang sentence lang naman ang babanggitin dyan. In fact, yung bill ni Senator Soto, binabanggit doon, binibigyan ng kapangyarihan yung Pangulo, no, na i-adjust yung school opening depende sa mga calamity. Kung yun lang, wala naman pong problema. Hindi naman yung siguro pagdidebatihan ng gusto, no? At napakadali. Kung yun po, no? Kung yun kasi diba, po, kung nangangambay yung mga guro, siyempre kayo po yung primary na nakaharap sa mga estudyante. Exactly. Kung yun ang problema, baka kailangan pag-usapan yung kung kailangan ba iurong talaga. Kasi legal issues lang naman din ang concern ng DepEd. Kung technicality, kumbaga technical issue lang naman yung petsa and exactly if we want to move it, it should be movable. I mean, all it takes is one simple amendment to the date. Correct. Tama po. Babaguhin lang In naman fact, yung petsa na yun. meron pong mga iba na yung mga galing sa academe po, nag-suggest nga na iurong na yung school year at next year na. Of course, medyo para sa amin, remote pa naman yun. Kami po, naman po kami into a compromise. Ano po, na pwede naman kung talagang safe na tayo by December, why not? Kung January tayo magiging safe, why not? So, ang binabanggit lang naman na, nakita ko sa isang interview kay Secretary Briones, no, parang laki daw na mawawala sa mga bata sa months na walang pasok o walang eskwela. Ano po? Sabi nga talaga malaki na nawala sa atin, hindi lang sa mga bata. Ano po? So, huwag natin perhain, yung ating mga sarili, yung mga bata rin, ano po, na mag-aaral sa gitna ng ganitong kondisyon. Kasi habang hindi nawawala po yung fear, ako wala nga po ang problema kung nakita na po ng mga CNCT ko, no, na okay na po tayo. No? Pero yung fear ng mga magulang, yung fear ng mga teacher, hindi pa rin nawawala. Paano tayo magsisimula, no? Hindi po pwedeng gayon. Kasi nga, nakita naman po natin, no, kung gaano kabilis malipat yung virus, mahawan, at yung gaano kasibiyas itong sakit po na ito. So, lahat po ay may takot po na talaga. Ito po. At saka kasi kahit yung mga sinasabi ng DepEd na online, it seems na yun nga, kagaya na nabanggit mo kanina, Sir Benjo, kulang yung access ng ibang mga bata. For now kasi parang yung mga urban
cities lang naman yung may mabilis na access. Yung Oo. mga At may medyo device. far-flung areas. At may devices. Yeah, oo. Yung mga far-flung areas, mahirap. And nabanggit mo nga kanina, kawawa yung poorest of the poor. Tama po, tama po. No, in fact, yung mga kapatid natin mahirap, wala namang gadget. Kung meron, isa lang. Kung tatlo yung anak o apat, ano po. So, tapos wala pang internet connectivity, ano po. Hindi lang yan, pati yung teacher. Hindi lahat ng teacher may Oo, device. hindi lahat ng Yes, teacher. yes. Kahit nga sa UP, hindi lahat ng teacher may computer. I have to admit, no? Ganyan nga po, no? Kahit nga yung mga nasa lungsod, ma'am, no? In fact, no? Umaasa po yung mga bata natin doon sa mga yung tinatawag na piso net, yung inuhulugan ng piso, no? Pero hindi pa rin yata wise, no? Na gumamit niyan, no? Lalo na kasi may physical interaction pa rin, ano po, no? Ibig sabihin, nasa ganito po tayong sitwasyon, ano po? So, tignan natin ng ganung kalawak, no? Sana na hindi lamang natin ipipilit na dapat merong edukasyon. Of course, hindi naman kami may ipagtalo, no? Parang kami pa ba ang sasabihan na dapat merong edukasyon? Of course, kaya nga teachers kami, no? Alam namin ang halaga ng edukasyon po, no? At kahit nga po walang ito po, no, ang napagkasundo ng aming grupo, kahit nga po hindi magbukas, halimbawa, nang hindi magbukas by August 24 ang klase, no, may mga pamamaraan po na po pwedeng gawin. Ano po? Kaya lang, most of those modalities po ay through online. Ano po? Na yun nga ay magiging discriminatory. No? Pero at least merong isang section ng mga bata na nagtutuloy-tuloy yung pag-aaral. No? Kesa sabihin natin na by August 24 ay ito na ang simula ng school year. Officially, may mga maiiwan po tayo dito. So, yun po yung sinasabi ko namin doon. Hindi naman tayo titigil. Marami naman pong paraan talaga. Although, oo, tsaka isa dun sa mga ways na sinabi ng DepEd, Sir Bencio, yung paggamit daw ng mga television, yung mga radio broadcast. Although parang natatandaan ko nung bata ako, may mga ganyan, inaantok ako. Hindi, tsaka Hindi siya walang ganun. interaction yun. Wala kasi interaction Mahirap Kailangan din makinig ka lang. Oo, Tama manonood po. ka lang. Tsaka dapat lahat ng learning po ay guided. No? Yung sa TV po na yan, nag-advocate din naman talaga kami na. No? Yung parang pag-develop ng children's television. Pero hindi ito yung main, no? na source ng learning. Supposedly, ayun, halimbawa po, no? Pare-pareho naman po tayo halos ng mga edad, no? Teka, huwag kang ganyan. Tayo naman po ay lumaki sa Batibot. Halimbawa, ano po, no? Sesame Street, no? Kung medyo inglesero yung pamilya natin, ano po? Natuto naman po tayo doon, ano po? Pero hindi naman natin maitatanggi, no? Na hindi po maaari, no? There's no, kumbaga, better substitute, no? For a teacher, no? Pagdating sa pag-aaral. Opo. Kasi kailangan po ng guide. And of course, we will train, no? Para turo, no? Yung sa TV po ay supplemental yan. Yung Supplement, libro opo. pwede yan, no? Yung intro, no? Pwede yan. Yung module, ay pwede naman po yan. No? But at the end of the day, kailangan pa rin ng isang guro. Pero Sir Benjo, ang isa pa po sa nabanggit ni Secretary Briones, by June 1, papapasukin na raw po yung mga teachers, especially. Malapit na nun, ha? Oh, malapit na. May 21 na eh. nga. Isa't kalating linggo na lang. Ayan na. May countdown na tayo. Mag-e-end na yung May. So, kayo po bang mga teachers, ayos lang sa inyo ito? Kasi yun naman pala yung nakasaad din talaga dun sa polisiya ng DepEd na talagang 2 months lang yung paid vacation, kumbaga, ng mga guro. Apo. Una, gusto namin ilinaw, no, yung paid vacation. No? Paid naman, pero wala namang vacation talaga. No? Gaya ng sinasabi. Hindi naman kami nakapagpakasyon. Pero po, sige po, balikan natin yung June 1 po. No, dinanify din naman ng DepEd yan. It would be either physical pa rin or online. No? Ibig sabihin po, magkatrabaho. Eto, wala kami magagawa po dito. No? Talagang magkatrabaho yung teacher, no? Sa June 1 po. No? Kung paano siya magtatrabaho ay dumidepende po na kung nasaan siya lokalidad naroon. Ano po? Siyempre, may question pa rin dyan ng mga travel pass, no? May question po dyan ng ano ba ang sitwasyon ng after June 1, ano ba ang by June 1, ano ba ang sitwasyon ng ating mga locality, no? ECQ ba tayo, MECQ, barangay ba natin ay naka-lockdown, ano po? So those are sabi natin mga factors, no, that we really have to consider, ano po, no, para sabihin natin. Kasi parang ang nangyayari po, lahat ng statement po coming from DepEd ay generic, no, motherhood, no,
So parang nagugulat, no, yung mga tao at yung mga teacher, no. Ako po, no, sa pagkakaunawa ko doon sa statement ng DepEd, and even doon po sa DepEd Order number 7, ano po, yung school calendar na adjusted, no, for 2020-2021 school year, no. Maliwanag naman po, no, na kapag hindi po inaalaw ng sitwasyon, ano po, hindi po dapat pumasok ang mga guro, no, physically sa eskwelahan, ano po. Kung online lang ang pwede sa kanya, yun lamang po. Well, the next question is, paano kung kahit yung online ay hindi po pwede? No, ayun po yung issue po doon. Ibig sabihin ba, yung teacher ay absent, no, from June 1 until such time na nakapag-online siya, paano yung attendance? Well, those are the details, no, at pwede siguro pag-usapan, no, sa Department of Education. And that is why, Ma'am Maricel, Sir Ed, no, that is why we are really, more than willing, no, to hit, no, with the DepEd sa usapan, ano po, sa dialogue, no? Kahit online, willing naman po kami. Nagagawa naman po yan. Nakaka-attend ka kami sa mga webinar, sa mga online na hearing, no? In both houses, ano po, bakit hindi natin magagawa, no? Within and among our people in the Department of Education. Well, Teacher Benjo, ano po, kasi napag-uusapan ng DepEd yung online teaching, yung DepEd Commons and all that, and that's well and good. We are supposed to be headed in that direction kahit paano. Pero mag-set po tayo ng konting baseline. Sa inyo pong tansya, I suppose kasi baka wala kayong hard figure, pero sa inyong tansya, ilang porsyento ng ating mga public school teacher ang mayroong laptop o computer sa bahay? Ganun kasimple po. Sa inyong tansya, percentage siguro, o kaya ratio, yung mga guro natin na may capability mag-online sa kanilang mga bahay? Siguro po, no, dahil lang nakikita ko, tama po kayo, wala kaming hard figure, no, pero sa nakikita ko po kayo, no, baka naman kaya natin na at least hanggang 70%, ano po, no? 70? Ay merong access. Oh. At least, So 7 out of 10? Opo. Opo, no, kung paano man ito, no, kasi kahit yung Android phones natin, pwede naman gamitin na ano po, and almost na yung mga Pero sir, mahirap yung mahirap magturo sa telepono. Oo. I mean, iba yung screen ng computer at tablet na malaki-laki, iba yung nasa cellphone ka na-imagine ko lang gaano kahirap yun sa buhay ninyo. Opo, tama po. And normally, pwede namang lang gamitin yung cellphone ko, no, kapag meron kayong webinar. No? Pero kung magtuturo na, ay mahirap na po naman talaga yan. Po. So, pero ako, ganun po ang kansa ko. No? Of course, we have to consult. Meron naman pong lumabas na po na data ang Department of Education. Kasi yan po yung isa sa mga inalang. No? Ilan yung mga teacher, o yung mga teacher ba ay may capacity o meron pa silang pag-aari ng mga gadgets. No? Kasama naman po yan, no? Doon sa survey na kinandak po ng ating Department of Education. Pero even dun sa capacity, may mga level nga yan, di ba? Kagaya nga na with a phone, I suppose it's easier to have a webinar where you talk to each other, pero it's not easy for you to type unless you're just texting. Right. Correct. Di ba? Tapos may daya pa yan na yung may autocorrect. So, pagdating sa grammar at spelling. Magkamali pa. Paano pa i-check yun? Naku, yan. Yung mga estudyante mo, may auto-spell. Opo, in fact, may mga teacher pa nga rin po ngayon, na medyo nagsasanay pa dun sa paggamit ng Excel. Halimbawa po, no? Kasi yung grades po naman ay yun na yung gamit. No? Meron na pong mga application na ginagamit ngayon sa Department of Education na medyo napapadali naman talaga ng technology. Opo. Pero aminin pa natin sa hindi, marami pa rin naman talaga ay hindi po nakakaagapay dito sa teknolohiya. No? Lalo na dun sa mga, again, babanggitin na naman natin yung mga malalayong mga lugar na ay kuryente wala. Talagang that's a fact of life na marami tayo mga kasi may pagka-imperial tayo minsan mag-isip na palibasa sa paligid natin lahat ng tao may gadget. Ibig sabihin lahat ng Pilipino may gadget at lahat ng Pilipino naka-wifi. Kaya tansya ko 70%, no? Kasi naman nila tayo. Magagalit yung mga kaibigan natin sa mga probinsya. Hindi, tsaka iniisip ko rin, Sir Benjo, baka you also have to limit your number of students. Kasi paano mo virtual, for example, a virtual classroom, paano mo pagsasamahin yung mga average, diba, 40, 50? Sa Zoom. Paano mo mababantayan lahat yun, di ba? So you also have to limit your students kapag ganyan, baka dumami yung shift. Tama po. No? In fact, yan ay isa na po sa mga pinag-uusapan ngayon sa field. No? Kasi from 50 or 60 or even 70 po, no?
malamang ibababa natin sa 20. So, tama po kayo. Ang unang epekto niyan ay dadami yung shift, no? Pangalawang epekto po niyan ay dadami yung pangangailangan natin sa teacher, no? Yun po yung mga kasunod po nito, no? Na usapin po. But of course, sabi ko nga po kanina, no? Itong mga ganitong detalye, ito yung pag-uusapan na, no? With the Department of Education sa mga field offices po, no? Doon sa mga seminars po na gagawin, no? Kasi between June 1 and August 23, no, August 21, ano po, no, ay meron naman pong mga trabaho na gagawin po yung mga teacher. Kaya po dun sa mga nag-worry, alam niyo, nasasaktan din po kasi kami no, minsan, no, yung mga teacher, ang swerte niyo naman, wala kayong trabaho, sinusweldo kayo, ano po. Para malaman po ng lahat, no, lahat po ng nasa ECQ ay walang trabaho yung gobyerno, ano po. Hindi lang po yung mga teacher, ano po, dahil skeletal nga po yung mga opisina ng gobyerno. Pero ngayon po, pagdating po ngayon ng June 1, obligado na po kami magtrabaho. Ano po, magtatrabaho po ang mga teacher po natin, ano po, kahit wala po sila sa site, kahit wala po sila sa school. In fact, mula po nung if I'm not mistaken, nagsimula pong mawala ng klase ang Metro Manila ay March 10, ano po, ay hindi naman po huminto, no, ang trabaho ng mga teacher po, no? Kasi nag-a-assist din ang mga teacher po natin sa pamimigay ng mga ayuda, lalo na sa mga localities na naka-base doon sa mga schools, no, sa mga bata, no, yung pamimigay ng ayuda, like dito po sa amin, sa Caloocan po, no, lahat ng bata na naka-enroll sa local sa mga schools po natin, no, mula kinder na public hanggang kolehiyo, ay binigyan po ng ayuda ng local government. Teacher Benjo, one last lang ako. Still along the same lines. I'm wondering lang kung may programa yung DepEd para i-improve o upgrade yung technology infrastructure ng ating mga guro. Kasi kung doon nga tayo patungo, especially with the new normal, meron bang inilaunch yung DepEd para mabigyan ng mas malawak na kakayahan yung mga guro natin na makapagturo online? Opo. O makapag-interact online? Yes, of course. No? Ever since naman po, meron namang mga program yung Department of Education. Pero ngayon po, no, sa plano ay sa nakikita po namin, no, talagang mag-intensify po itong mga training. At yan po yung isa din, ano, Sir Ed, no, na gagamitin po natin yung opportunity na walang interaction between bata and teachers ngayong June 1 to August 24, no? Kung matutuloy, ano po, no? Pero kahit hindi nga matuloy yung August 24 po, no? Ay ito pong oras po na ito ay gagawin pong productive, no? Ng ating mga guro. Ang Department of Education, syempre, at isa po dyan yung pagtuturo po, no? Paano itong mga online or distance learning modalities po, no? Na una nang binanggit ng DepEd, pero gaya ng binanggit ko rin po kanina, wala pa po itong mga detalye. Remains to be seen at kami po ay willing na tumulong, no, sumuporta po, no, para dito po, no, para mag-intensify din yung capacity naman ng ating mga teachers. No? Hindi pa dahil may pandemic, no, hindi pa dahil nauubliga tayo, kundi dahil kailangan naman po talaga. Okay. Okay. Maraming salamat po sa inyo, Sir Benjo Basas ng TDC. Thank you po. Thank you. Ay, iniisip ko rin, Buk, paano yung effect sa social skills ng mga Yun bata? That's diba? another thing eh. Although, iba yung you learn from the house. Yes. Actually, you learn a lot more. totoo, di ba? With your interactions with your Correct. classmates At saka and your teacher. nagiging street smart. Kapag ka lumalabas ka, Iba yung book smart, iba yung Exactly. iba yung Napapamiliarize mo social yung sarili mo sa paligid, natututo ka magkaroon ng personal interaction, makipaglaro sa ibang bata. So, I'm wondering, siguro a child psychologist can explain that. But I'm just wondering how will it affect the social skills ng mga bata at saka self-confidence mo. Kasi yun nga, iba yun eh. Pagka TV lang, monitor lang yung kausap mo than yung actual. Paano yung PE? Oh, yan pa! Paano yung PE? Tsaka yung swimming. Mawawala ng mga Okay, PE. hold your breath. Okay, joke lang yan po. Okay, muli, magandang umaga po. Araw ng Huwebes, 2 araw na lang. At, Countdown na naman weekend tayo. Na. Tapos 4 na araw na lang.
Ano? Lunes na ulit. Okay, Oo. live tayo ngayon sa... Ay, ikaw yata tumok. O live tayo ngayon sa 1PH Signal Channel 1 at napapakinggan sa Radyo 5, 92.3 News FM. Tuloy mo na. Live streaming din kami sa news5.com.ph pati sa Facebook pages at YouTube channels ng 1PH at Radyo 5. Kaya batiin na natin yung mga Ayun. nagpapabati. Uy, eto, happy birthday kay Dr. Rogelio de Melietes. Tama ba yun? Ng DNR Wildlife Management Bureau. Hello din kina Arnel Tauto, watching from Valenzuela. Christian Season, watching from General Trias, Gentry. Cavite. Okay. Pati sina Maria Corazon Quaresma, si Gary Alan Phelps, Nicole Bignayan, Rico Antonio Raagas, Jeff Cruz at Noel Ilagan. Greetings din sa ating mga kababayan abroad na mga overseas workers, mga tripulante. Mag-ingat po kayo. At tumutok lang dito sa 1PH para sa pinakahuli mga balita. Magbabalik po ang aming special coverage ng 1PH sa COVID-19. Nagbabalik ang special coverage ng 1PH sa COVID-19 pandemic. Dito man po tayo sa issue ng Social Amelioration Program o yung SAP, yung pinakaiintay ng maraming tao. Okay, mismong Interior Department na nagkumpirma na hindi pa rin pala natatapos yung pagbibigay ng unang bahagi, yung first tranche, kumbaga, yung unang buwan. Sa panayam sa The Chiefs sa One News, sinabi ni Undersecretary Jonathan Malaya na nasa 98% na ang naibigay sa unang bahagi ng SAP. 3 linggo na ngayon mula nang mag-deadline noong April 30. Bumilis lang daw ang distribution ng isyuhan na ng show cause orders ang mababagal na LGU. Pero karamihan din naman daw ng natitirang beneficiaries ay nasa malalayong isla o yung mga nagsauli dahil doble na ang natanggap na ayuda. Kaya nga may pakiusap ang DILG sa DSWD para sa second tranche. Ang trabaho ngayon ng DSWD is to clean up the list. Clean up the list so that ang second tranche, hindi na mabigyan itong mga nadodobleng ito. At kasama po sa mga naiisip na paraan ng gobyerno para mapabilis ang SAP distribution ay gawin itong digital at ipaubaya sa mga sundalo at mga pulis. Kugnay po niyan, makakausap natin si Yusek Irene Glenn, Rene pala, hindi Irene. Sorry Yusek, Rene Glenn Pahen ng DSWD. Sir, good morning po.
Good morning po at magandang umaga sa ating mga kasama sa media. Sorry po, kasi isang letra lang kaibahan ninyo ni Miss Irene Irene, Dumlao. Okay lang po yan. Okay lang po. Sir, anyway, ito po, ang sabi kasi nila, PNP, AFP na po yung magdi-distribute ng second tranche. Have you put together already the infrastructure or the process para gawin to? Kasalukuyan pong pinagpaplanuhan yan at nakikipag-ugnayan po tayo sa AFP at sa PNP upang maplano at madiskartehan, kumbaga, ang magiging paraan ng pag-distribute ng second payout. Kasi sir, ini-imagine lang namin kung paano nila gagawin to. Kasi syempre yung DILG, yung mga barangay, sila yung may built-in infrastructure na at access at may information Correct. kung sino alin. Tapos ipapasa ngayon sa police tsaka sa army o sa AFP. Tama po yun. Yun din po yung unang agam-agam natin, yung ating mga apprehensions habang nagpaplano. Ngunit mayroon naman pong paraan para ipatupad yan. Ganon din po ang mga LGUs at ang DILG naman po ay patuloy pa rin ang suporta na gagawin sa second tranche. Lamang ang lead agency ngayon ay base sa i-pronounce ng Pangulo ay ang DSWD at ang AFP-PNP. So, anong ibig sabihin po nun, Yusek? Ibig sabihin ba totally hands-off na yung mga barangay doon sa distribution? Kasi mukhang ganun yung dating nung utos ni Presidente. Hindi pa naman po natin sinasara ang pintuan para dyan sapagkat alam naman natin na ang mga DA, ang mga LGUs ang nasa ground, ang nasa mga lugar. Kung kaya't kakailanganin pa rin po ang tulong at suporta nila. Pero isa rin doon sa na-mention na kino-consider, sir, yung gawing digital na yung distribution. But I'm wondering, that's 18 million plus 5 million na sinasabi ng Malacanang. Lahat ba to merong access para doon sa sinasabi na digital distribution? Ay, iniisip ko lang kasi ba't lahat ba sila may ATM? Lahat ba sila may card? Tama po kayo doon. Katunayan na sa ating pag-aaral, yung estimate lang po, ito po ay rough estimate, nasa 70% lang po ang aabutin kung gagamitin natin yung mga digital o yung mga electronic means upang maipaabot ang ayuda. Ganon din po sa mga malalayong lugar, yung mga walang signal ng Wi-Fi, hindi po natin maipatutupad ang electronic o digital means. Kung kaya't patuloy pa rin po yung manual, yung mano-mano na pag-verify, pag-validate at pag-fill out ng mga kinakailangang form upang maipahatid ang mga required information. Well, you Secretary, I'm sorry, I'm trying to understand what we're trying to do different here sa second tranche. Kasi kagaya nga sabi niyo, yung DILG, well, yung barangays, yung Interior Department, yung LGU, sila yung may boots on the ground. So sila yung nakakaalam. If we pass this on to the AFP, PNP, and the DSWD to take charge of the whole thing, how does that help? Ano po yung rationale behind it? Is it a question of integrity? Is it a question of efficiency? Is it a question of honesty? Exactly what is it po and what's the rationale behind it? Ang AFP naman po ay naka-deploy din yan all over the country, kahit po sa mga lalayong lugar. Mayroon din po silang means ng mga transport, mayroon po silang mga transportation assets, katulad ng mga aeroplano, helicopters, at yung mga small seacraft, watercraft, para maabot natin yung mga geographically isolated areas. So yun po yung tinitignan natin na asset ng AFP at ng PNP upang maipahatid natin doon yung mga personnel na tutulong sa payout. Ngunit tulad po ng aking nabanggit, ang mga LGU po ay malaki pa rin ang support na maitutulong nila o maibabahagi nila
sa payout na gagawin po. Opo, Yusek, I understand po. Pero kasi our reading of what the President said was that magte-take charge yung AFP at PNP. What you're saying, at least right now, what you're saying is, or what you're citing now is they are acting as support units. That's a different story altogether. Instead of taking charge. So in the end, who is still going to be on top of the situation? Who is still going to be the boots on the ground? You talk about kasi, of course, and I understand AFP and PNP, they're all over the country. But dun sa mga liblib na lugar po, it's still the LGU yung naka-disperse. Yung mga AFP and PNP, they're in camps. They're in battalion, in company camps. Tama po kayo dyan. Ngunit ang mga AFP po ay meron din silang mga detachment sa mga liblib na lugar. At kaya po natin pakilusin ang mga yon upang ma-facilitate yung delivery ng mga SAP benefits doon. Kasama rin po ang mga personnel ng DSWD. Okay po. Actually, what I meant to ask po is who is in the end, who is in charge? Kasi di ba, again, I'm saying, ang understanding naman sa sinasabi ng Pangulo, magte-take charge na ngayon ng AFP at PNP. Pero that is not the case po? Ganun ho ba? It is still the DILG and the barangays and the LGUs who are still in charge with the AFP and PNP supporting and helping? Or is it the other way around? Ang DSWD po at ang AFP-PNP ang nabanggit ng Pangulo. Ang wala naman po siyang nabanggit na hindi pwedeng tumulong ang ibang ahensya ng pamahalaan. Kung kaya't yung major role lang po ang gagampanan ng DSWD at supporting role po yung iba. So, para ano lang sir ha, para ma-picture out ko lang kung paano. So halimbawa, dun po sa sinasabi ninyo na mga 30% na mano-mano pa rin yung pagbibigay. Paano namin ipipicture dapat yung scenario? Papapilahin yung mga tao and then ang magdidistribute AFP and PNP. Ganun po ba? Wala na si LGU? Nandun pa rin po ang mga tauhan ng DSWD at ito po ay kasama pa rin natin sa mga supporting effort sa mga consultation role ang mga LGUs. Dapat sapagkat sila po ang nasa ground tulad din ang nabanggit ninyo. So it will be a matter of coordination between these agencies with the DSWD of the lead. Okay. Sir, yung hihingi lamang ako ng update doon sa first tranche natin because earlier doon po sa interview ng the chiefs, sinabi po ni Undersecretary Jonathan Malaya na nasa 98% daw po yung na-distribute doon sa first tranche. And I understand, magiging basis din po kasi yun para doon sa susunod, sa second tranche na distribution because they still have to liquidate everything. So, ano yung target natin? Kailan matatapos yung first tranche para masimula na yung second tranche ng SAP? Sa ngayon po, ang DILG ay nagbigay ng deadline na 21st of May, ngayong araw po, sa mga LGUs na maibigay unang-una yung kanilang waitlisted na mga listahan. Kasama rin po yun sa kailangan natin maitala para sa mabigyan din sila ng ayuda. Ngayon po, yung second tranche po, kasalukuyan na nagsasubmit na o nagbibigay na ng mga liquidation reports yung mga LGUs at mayroon na rin pong mga nakapag-submit na ng mga liquidation reports nila. At karamihan po sa kanila ay naka 100% na sa payout. Kaya ngayon po, tinatrabaho na nila yung mga liquidation reports at pabilis na po ng pabilis yung pag-submit niyan. Kasi, Once sir, na ma-submit na po yun, maumpisahan na po natin yung processing at second tranche. Kasi sir, di ba ang initial na target na sinasabi, mid-May, malapit nang matapos yung May, hindi pa tayo nag-start sa second tranche. Tama po yun. Alam naman po natin na maraming challenges na hinarap yung ating mga LGUs, yung ating mga DSWD personnel
At hindi po natin ito na 100% na naging efficient sapagkat matatandaan natin ay first time naman itong nangyari. Ito po ay humihingi po kami ng pag-unawa dahil nga po sa mga challenges na hindi natin kaagad na solusyonan. Yusek, ano po, siyempre, importante po, susi po sa lahat yung pag-identify kung sino yung dapat bigyan at sino hindi dapat bigyan pagdating po dun sa second tranche, again po, kundi paglilinaw lamang po dun sa second tranche, ilang milyong pamilya po ang ating targets for the second tranche? Is it 18 plus 5 or magbabawas po tayo ng bilang dahil merong nasa GCQ na mga lugar? Yan po ay magdidepende sa direktiba na ilalabas ng Malacanang. Mayroon na po kaming nailatag na mga iba-ibang options, ngunit hindi pa lang po tayo gumagawa ng final na decision sapagkat hinihintay din po natin ang directive mula sa Malacanang kung papaano, kung sino at kung saan ang mga makakatanggap ng second tranche. Pero Yusek, di ba we're running a little late? We're still waiting for a directive from Malacanang before we can begin to identify kung sino yung kasama sa second tranche. And only then will you start screening yung mga bibigyan. Mag-June na po in a week and a half. So wala pa hong policy direction, wala pang direktiba, wala pang policy direction kung sino ang bibigyan ng pangalawang buwan na ayuda. Actually, yung final na decision lang po yung ating hinihintay. Meron na po tayong mga nakadraft na guidelines dito. Ang hindi lang po natin nakalabas ngayon ay yung final na mga pamamaraan sa guidelines sapagkat ayaw din po natin na maging sanhi ito ng kamituhan. Yes, sir. We understand, sir. We understand, sir. What I mean simply is that we don't apparently we don't have yet any idea kung ilan ang dapat bigyan ng second month na ayuda at kasi di ba, i-identify muna kung ilan and then i-identify kung sino. Kung sino-sino, So, right. yun ang medyo mabusisi yung pangalawa pero wala pa tayo sa una. Meron na pong, ang amin pong tinitignan ay hindi na po ganoon ka-complicated yung magiging proseso dyan sapagkat meron na po tayong unang listahan na na-validate nung first tranche. Kung kaya't hindi po ito magiging kasing komplikado nung naunang pamamahagi ng SAP benefits. Sige, sir. But while we're waiting for the directives, at least in broad strokes po, matutuloy ba yung unang napag-usapan, yung unang binanggit ng Pangulo na babawasan or i-deprioritize yung mga pamilyang nasa GCQ area at ipa-prioritize yung mga pamilyang nasa ECQ at MECQ areas? Yan po ay isa sa mga options. Yan po ay isa sa mga senaryo na tignan natin at ginawaan natin ng plano. Ngunit tulad po ng nabanggit, hindi pa po tayo makapagbigay ng final na pahayag dyan sapagkat wala pa pong direktiba. So kasi sir, the way we understand it, hindi na talaga ipa-prioritize yung GCQ, nakafocus na sa ECQ. So now you're saying na there's a possibility na baka makasama pa yung GCQ, ganun po ba? Yan po ay marami pa pong possibility sapagkat hindi pa nga po lumalabas yung guidelines at maraming requests, maraming mga considerations na ginagawa. Ngunit kapag naipalabas po yung guidelines o yung directive na yon, yun po ang aming ipapatupad. Kaya nga po hindi po kami makapagbitaw ng salita ngayon na final dahil kapag sinabi po namin na ganito, baka iba ang maging directive at mahirap pong bawiin yon, magsasanhi po yun ng kalituhan sa publiko. How soon do we expect the final decision, sir? Because, well, patapos na yung May, sir. Ang alam ko po, pinag-aaralan po nilang mabuti at very soon na po yan. Ayaw lang po siguro magkamali talaga ng sa mga desisyon kaya pinag-aaralan nilang mabuti.
Okay. Maraming salamat po si Yusek Rene Glenn Pahe ng DSWD. Thank you, sir. Okay. Mahaba ang interview natin. Oo. Hindi kasi, I'm sure maraming interesado dun sa ayuda. Pero sorry. Sorry. In the end, it boils down to, sabi nga ni Yusek Pahe, nag-iintay pa sila ng direktiba sa Malacanang. Oo nga. Pero kahit saan mo tuhugin yung mga tanong, doon pa rin babalik sa nag-iintay pa rin Malacanang pa rin. ng direktiba sa Pero, Malacanang. Bok, medyo medyo nakakapagtaka bakit naghihintay pa rin ng directive from Malacanang. When 2 weeks ago, in fact, naglabas na sila ng statement saying na hindi nakasama yung GCQ, nakafocus na sa ECQ. Yung Pangulo nagsabi nun. Oo, di ba? Yun ang sinabi sa niya. Monday speeches niya. Na focus na sa ECQ. I-set aside mo yung GCQ kasi marami naman sa kanila yung nagbabalik trabaho na. Kaya nga ang sumunod na question natin doon, paano yung mga workers na nasa GCQ areas na hindi pa rin nakakabalik sa trabaho kasi hindi naman sila 100% na back to work na. Kaya nga ganun yung naging konteksto ng usapan. So now, sinasabi ng DSWD, wala pa palang final decision. So, And yun nga, they're still waiting for directives from the palace kung sino ang bibigyan at sino hindi. yes. So right now, wala pa silang numbers. At least yung first tranche, meron silang 18 million working number. Yes. 18 million families. Pero ang explanation din wala kasi ka pang ng number for the second Malacanang, tranche. ang explanation din kasi ng Malacanang doon sa second tranche, 18 million plus 5 million. And it seems na hindi pala ganun din yung sinasabi ng DSWD. Baka mabago pa yung numbers. So, konting pasensya po at konti pang pag-iintay siguro bago natin kasi wala pang linaw, so wala pang ayuda. Hindi pa clear. Hintay tayo. Okay, anyway, let's move on. Ibang balita po, tinanggi ni Interior Undersecretary Jonathan Malaya ang ulat na nagpapa-signature campaign ng ahensya para sa charter change sa gitna ng pandemya. Sa programang The Chiefs, sinabi ni Yusek Malaya na ang kanilang partner CSOs o Civil Society Organizations daw ang nagpasimula ng online signature campaign. Pero actually, umamin naman DILG that they launched a signature campaign offline before the COVID-19 pandemic. Pero hindi naman daw para sa chacha, pero para sa constitutional reform. So naghihimay sila. It's not charter change, it's charter amendments or charter reform. Okay. Isinumiti na raw ng ahensya ang kanilang rekomendasyon sa Kamara sa utos na rin daw ni Pangulong Duterte. Pero sa ngayon, mas nakafocus pa rin daw sila sa COVID-19. Let me make clear, ma'am, na we at DILG are 100% focused on COVID. And alam naman po yan, only inquirer does not know. Almost every day nga, nagpapaliwanag po kami. Core was our campaign prior to COVID. And we did set a target of 2 million signatures. But because COVID na, wala na. So our CSO partners asked us if they could do online signature campaign. And we allowed them. So the CSOs are the ones doing the online signature campaign. Pero tama naman, hindi pa naman dapat siya issue ngayon. Hindi pa nga natin masolve yung issue ng crisis. Well, to be fair sa DILG, the campaign was launched in January before the COVID-19 pandemic. Pero But ngayon, there is a campaign to gather 2 million signatures. It's just that it was launched in January. Tapos the latest memo from Yusek Malaya was in May saying na it's online na lang. I see. And then sabi ni Yusek Malaya, this was spearheaded by the CSOs, the civil society organizations, yung online drive for signatures. It is not now by the ALG. So may ganung paglilinaw sila. Kasi ngayon, ang focus na nila on COVID-19 na. Kasi yun nga sinasabi natin, hindi pa nga natin masolve yung mga issues ng COVID-19 eh. Sa sentro pa ba tayo sa mga ibang issue? O, di ba? Ito nga usapin ng SAP, naguguluhan pa rin tayo kung Tapos yung kanina nga, sorry, balik tayo kay Yusek Yusek Pahe. Well, not Yusek Pahe himself, pero sa questions sa detalye ng distribution ng second tranche, yung pangalawang bahagi ng SAP. Kasi ang deklarasyon ng Malacanang, it will be the PNP and the AFP and the DSWD that will take charge of distribution. Pero in our discussion kanina with Yusek Pahe, ano nga ba? Mukhang support pa rin yung LGU. Kasi he was talking about the trucks and the planes and the helicopters, but these are support units eh. Yes.
it was more a question of sino ba yung magbibigay talaga ng pera dun sa mga tao-tao. Is it the AFP-PNP or is it still the LGU? Ang iniisip ko kasi, so ibig sabihin, magkakabaligtad lang sila ng role ng LG, ng mga barangay at saka ng AFP. Kasi yung sa first tranche, required din naman yung presence ng PNP every time na magkakaroon ng SAP distribution. Kasi ang logic nila doon to ensure na magiging maayos, walang manggugulo, walang mangkukurap, although meron pa rin na-complain. So that's the logic. At this time around, sa second tranche, mukhang ang gusto nilang mangyari, ang PNP, AFP, and DSWD, yung maging lead, support si LGU, si barangay. Parang ganun yung paano yun? explanation ni Yusek Pahe Yung mga pulis, kanina eh. mga sundalo yung magbibigay ng pera. There's still DSWD. So possible, That's kasi why I was hindi pa asking kanina, Yusek, klaro eh. why the reversal of rules? Is it a matter of honesty, integrity, and trust? Or is it something else? Kasi, well, in some areas, may mga question dyan na mas katiwa-tiwala ba yung PNP versus yung LGU? Oo nga, ako nagbe-birthday sila. Pero, di ba? I'm not generalizing. I'm saying that there in some places with some people may ganung tanong na tama. sino ba mas katiwa-tiwala sa mga tao? Barangay, PNP, AFP. Mm. Pero kasi kung pagbabasihan natin book yung speech ni Presidente nitong Tuesday, integrity, issue of honesty yung ginawa niyang basis kung bakit gusto niyang maging lead doon sa SAP distribution yung DSWD, AFP, and PNP. Kasi nga parang ang sinasabi niya, ang dami-daming complaints na nakakarating na merong mga nangungurakot from the barangay level. That was the explanation of the President. Kaya nga meron daw more than 100 barangay officials na yung sinampahan nila ng complaint dahil nga doon sa issue na yun. That was his explanation. Yeah, but it goes back down to the question of, to some people, I'm not even saying to how many people, but to some people, it would be a question of who would you trust more. Yeah, totoo. Perception. Oo, perception and credibility. Correct. Yung pulis, si kapitan, o si kapitan. No. O si DSWD. Kaya lang kulang personnel nila, hindi nila kaya may mga lahat tao yun. na mas mahirap sa kanilang pagkatiwalaan minsan yung pulis. Minsan yung kapitan ng barangay. Ganun, Right. Iba-ibang tao, iba-ibang lugar, iba-ibang anyway. Anyway, maghihintay pa rin tayo kasi wala pa raw silang final decision. So, Actually, kahit number nga, I was looking for a number eh. oo, hindi pa rin mabigay Kasi before you can start DSWD. identifying beneficiaries, you have to have a hard number. Ilan ang Totoo. bibigyan? For Correct. example, sa Bayanihan Act, 18 million. So may 18 million ka ang bibigyan, then you start identifying sino yung kasama sa 18 million. Pero sa second tranche, wala pa tayo dun sa number ng... Wala pa. Is it 18 million plus 5? At saka Wala iniisip ka dun. ko, well, hindi, kung isasama mo ECQ and MECQ, baka sobra na rin yung 18 million. Or I don't know. That's the next question nga eh. Oo. Kasi nga, kung magre-prioritize, yung mga nasa GCQ, kailangan ka ba? Magbabawas ka ba ng beneficiaries doon? Magre-reallocate ka ba? O completely yung funding na 100 billion for the second tranche, Focus. babawasan mo o ganun pa rin i-reallocate mo lang? Correct. Mga Pero wala pa pending tayo doon. questions. Wala pa. Pero dun na. Okay, update po tayo. Sa ibang bansa naman, balik eskwela ng mga estudyante sa South Korea sa unang pagkakataon matapos ang COVID-19 outbreak. Pero doble ingat po pa rin ang ang paaralan. Sa entrance pa lang, sinasalubong na ng temperature check ang mga estudyante at ini-sprayan ng alcohol. Uy, okay yun ah. Lahat din ay naka-face mask at maya-maya ay nagdi-disinfection. Sa huling tala, papalo na sa 11,000 ang kaso ng COVID-19 sa South Korea. Higit 10,000 na ang naka-recover. Nagbukas naman ng social distancing camp para sa mga homeless sa San Francisco sa Amerika. Tinawag na Safe Sleeping Village ang lugar na itinayo sa isang parking lot malapit sa San Francisco City Hall. Minarkahan ang mga pwesto kung saan pwedeng magtayo ng tents o maglagay ng sleeping bags. Nilagyan ng espasyo sa pagitan ng bawat pwesto para masunod ang social distancing. Paano yan? Kahit sino pwedeng matulog doon, no? Maglalagay ka lang ng tent. Ayos ah. May camping ka pa nga rin. Di ba obstruction yan? Hindi ka maiinip doon sa loob ng bahay. Pwede sila. Tent na lang.
Ito, batiin na natin yung mga nagpapabati sa atin sa Facebook. Si Dailin Malcredo watching from Singapore. bagong pangalan Jerby Santos watching from Saipan. At si Melissa San Miguel, ito suki, from Caloocan. Nagpapa-shoutout siya sa Team Open Face Mask. Bakit may ganun pala? Oo nga. At yung kahapon, Open yung sa face Israel, mask. baka yung sa Israel, yung open close mask. Yung kumakain. Oo, may remote control yung mask nyo. Oo, tapos subo mo na ayos. Oh, hello din. Maghanap ako ng ganun Danny sa Lazada, Miranda. ha? Sige. Baka Sa may ganun. Lazada, meron. Maghanap nga ako eh. Tapos, ay, susuot mo yun dito. Titingnan chicken, ko, ah. Hindi, bigyan na sa mga reporters para pag nagre-report sa field. I-open na lang. Medyo mahirap sila maintindihan minsan pag nagre-report sila ng live tapos naka-face mask eh. Ako sa bagay, ano? Oh, para pag magre-report sila, pipindutin na lang pindutin nila, lang, naka-open mga na, rinig na agad. Very good. Oy, si Lani. Si Lani, Miranda, hello. Okay, sige po. Walang BBT mga kapatid. Magbabalik po ang aming special coverage sa COVID-19 pandemic.
Nagbabalik ang special coverage ng 1PH sa COVID-19 pandemic. Nagpatupad ng lockdown sa ilang lugar sa Baclaran sa Parañaque dahil sa dumarami umanong kaso ng COVID-19. Kaya po sa puntong ito, makakausap po natin sa, live sa telepono, si Parañaque Mayor Edwin Olivares. Good morning po, Mayor. Hi, good morning, Ed. Good morning, Maricel. Pati po sa mga nakikinig po sa atin. Magandang umaga po. Thank you po Good for morning joining us. We understand po, meron tayong, I don't know how you term it, parang selective lockdown o graduated lockdown ng ilang lugar. Hindi barangay level parang smaller than barangays diyan sa Parañaque City. Apo, ang ginawa mo namin, Ed, dito sa Parañaque, meron kami tinatawag na calibrated lockdown. Calibrated. Yung pong calibrated lockdown, ibig sabihin po nito, hindi po buong barangay ang ating linakdown. Oh. Kasi iba po yung aming pong contour ng mga barangay sa Parañaque. Kasi hindi katulad po sa Pasay, sa Manila, isang kalsada po doon, isang barangay na. Dito po ang aming pong isang barangay, about 30 to 40,000 population. So meron po kami mga clustering at yung pong aming mapping ng ating City Health Office, kung saan lang po may mga new cases, yun lang po ang aming nagkaroon ng calibrated na lockdown. Ang particular na barangay dito po sa Baclaran. Ito po yung area po natin na meron pong 10 kalsada affected ng ating lockdown na ito. Kasi dito po sa aming pong survey ay meron pong new cases na lumalabas ng COVID positive. New cases na lumalabas. So, Pero how will it work, Mayor, kung 10 kalsada yung nakasa ilalim dun sa calibrated lockdown, what does it mean? As in totally bawal sila lumabas? Ano yung pinagkaiba niya sa ibang lugar? It's the same lockdown, pero specifically doon sa Baclaran na ito. So naglagay po kami ng mga checkpoints sa bawat kalsada po na wala pong ingress at egress. Pati po yung kanilang home quarantine pass na issue ng city, ng barangay, hindi kayo order. suspended. Kasi pati po yung mga sari-sari store, yung palengke po doon, yung bangko ay sarado na upang magkaroon po tayo ng expanded testing para mai-test po natin lahat ng ating na-contact rate doon po sa atin na-identify ng mga pamilya na meron positive patients. Ay, paano sila kukuha ng pagkain, sir? Bawal pala sari-sari store, supermarket. City po magdadala po doon. City po magdadala, magsusupply po ng pagkain po doon para sa 3 days po nila. So wala silang intindihin doon, pati tubig, pati pagkain po, kompleto po lahat ibibigay po ng ating city, yung involved na lockdown po sa particular na area na yan. Na-distribute na po yun, yung pagkain nila? Or i-per day po? Paano ho yan? Apo, magbibigay na po tayo ng good for 3 days sa pagkain po sa kanila. Para isang bigayan na lang doon, for good 3 days, bibigay na po natin sa kanila. Good for... But hanggang kailan ba lockdown? 3 araw Tatlong araw. Nagsimula po ito kanina ng 6 o'clock, matatapos po tayo ng 12 o'clock midnight ng Saturday para po matapos po natin yung expanded testing po natin doon po sa area niya. Sir, bakit po ang Baclaran kung saan pinatupad yung calibrated lockdown? Why Baclaran? Because I'm asking you kasi po yung ibang mga places ng Parañaque, like I think San Dionisio ba yun? I think they have higher cases of COVID, am I right? Yes. Meron kaming 3 priority na barangay dito sa Parañaque na binibigyan namin ng pansin ngayon dahil nga yung main new cases. Ito yung Barangay Baclaran, Barangay San Dionisio, at Barangay San Antonio. Inuna lang natin itong Barangay Baclaran kasi meron na-identify na mga new cases po rito para ating pong ma-augment yung paglaganap ng COVID cases. Tsaka Baclaran, siksikan yan Siksikan, ang Baclaran. Di ba, Mayor, siksikan dyan sa Baclaran? I'm sorry? Di ba, Mayor, siksikan dyan sa Baclaran? Opo. Yun Very po, congested. ito po yung old community. So, sa isang structure, meron mga 2-3 pamilya nakatira po doon. So, in-isolate na po natin yung positive patients sa isolation facility natin doon po sa Central School ng Baclaran. At yung pong mga pamilya po doon, kapitbahay, yun ang ating pong sinatarget para po sa ating pong expanded testing. I see. So, ibig sabihin, sir, once na matapos yung lockdown dito sa Baclaran, possible naman na isunod natin yung iba pang mga barangay like, yun nga, San Dionisio. Yes. Ganun po mangyayari po doon. Ganun po mangyayari. Kasi dito lang inunang Baclaran dahil po may mga new cases po ito. Pero eventually, yung pong aming mga concerns, magpapa-implement din po tayo ng calibrated lockdown.
Tapos po, sasabayan po yan, sabi nga ninyo, ng mass testing. Hindi, huwag natin sabing mass testing kasi expanded. nagkakagulo tayo sa mass. Yes. Definitely, yung po ang dahilan bakit tayo nag-lockdown. Para ma-test po natin, ma-identify natin yung magiging positive at ma-isolate po natin sa community doon sa lahat na test natin na positive patient. So, intense targeted testing. Wag mass testing kasi Oo. gusto yung sabing mass doon kayo sa Baclaran Church. Yeah. Tama. Kasi pinpoint po natin to our contact tracing kasi. Okay. Teka, Mayor, anong targets natin dun sa testing? For example, in the case of Baclaran, how many are you planning to test in those 3 days? Versus yung population? Initially, nag-uusap po kami ng aming city health office. Nag-target kami ng 3,000 ang aming test po dito. 3,000? 3,000. Yes, ang amin. Only for these 10 areas in Baclaran, no? Tama? Yes, apo. Yan po ang amin. Kasi malaki po yung area po yun. Yung 10 kalsadang yun. That's out of how many po people? Ilang po, Ang anong population population po ng Baclaran, nasa mahigit 35,000 Oh, okay. Malaki. Okay. Malaki Siksikan ang nga sila. Baclaran po. Malaki ang Baclaran po. Oo. Pero ito yung na-contact trace. Hindi. Kaya pinpointed lang natin kung anong area yung na-contact trace natin. At hindi naman tama na i-lockdown mo yung buong Baclaran dahil wala naman silang cases sa ibang area. Ay, sorry sir. When you say 35,000, you're referring to the whole barangay Baclaran or only to those 10 areas in Baclaran na affected? That's the whole Baclaran. Pero po yung... tansya po ninyo... Sige po. I-lockdown natin 3,000 po yun. 3,000. Yes. So, ibig sabihin yung 3,000 na tinatarget na i-test po ninyo, yun na yung nandun sa 10 street. Yes. Tama po yan. Tama po yan. So, lahat na Pero sila. mag-iipusa po tayo doon sa expanded natin, doon sa mga na-contact rates natin. Yung isa-swab po natin lahat po yung isa-swab. Tapos yung iba po natin, mga ibang malaylay doon sa pamilya doon, ira-rapid test po natin iba doon. Teka, sorry Mayor, baka nagkalituan tayo eh. Yung affected residents doon sa Baclaran, in 10 areas, the number 3,000. Yun po yung residente. Yes. Of those 3,000 residents, ilan po yung target ninyong i-testing doon sa 10 areas? All of them? Or? Kakayanin namin lahat. Lahat po i-test po namin po. Ayun, yun ang mass Lahat testing talaga. talaga. Oo. Yun po ang target po natin. Yun nga ang mass Yun nga ang mass testing. testing. Yung lahat ng 3,000 dun sa 10 Lahat ng 3,000 residente area. iti-testing. Yun po tinatarget po natin. Pero ang mangyayari lang, sir, yung makukontact trace ninyo na possible may direct exposure, yun yung PCR test, and the rest, baka mag-rapid test. test. Ganon. Tama po yun. Yung na-contact trace po natin is PCR test. Tapos yung iba po doon, ira-rapid test po natin ng ating antibody test. Ay, okay yun ha. Okay nga yun. Di ba? Lahat kayo, magkakaalaman kung... Oo, o sino positive sa inyo? Oo. Medyo What's next po? After, do you already know kung San Dionisio na isusunod o hindi pa po pirmado yon? Hindi pa po sigurado yun? Most likely po San Dionisio po isusunod po namin. Yung portion lang po ng San Dionisio. And then, how many people to be affected sa San Dionisio po? Binamapping pa ho namin ng aming local task force po dyan at by next week magkakaroon po kami ng advisory. pero kailan target natin, sir, na i-lockdown Next yung week. next week na? Next week, portion po, yung portion. So mga ilang barangay pa, sir? Ang aming concern lang po ngayon, bali yung Baclaran, San Dionisio at saka San Antonio. Yun na lang po siya. Out of the 16 barangay. Kasi yung ibang barangay po natin, for the past 10 days, wala na po kami new cases. Ano Mayor, kayo po unang nakausap namin na na mag-universal testing sa isang lugar kung saan lahat ng residente doon sa lugar na yun i-test. Yes, kasi hindi naman po logical enough na i-close mo yung barangay lahat na wala namang affected. Opo. At saka hindi lang iba yung contour sa amin dahil ang barangay po sa amin malalaki, hindi katulad sa ibang city, isang kalsada, isang barangay na sila. It's a good thing that you were able to get that many testing kits. Yes, meron po ang city po niyan. Meron po tayo. At continuous yung ginagawa po natin testing sa ating po mga community. Opo, and are you using the UP-NIH test kits or different test kit? Sorry, rapid test pala itong ginagamit natin, no? Ano po yung test kits na to? Yung rapid test po ginagamit po natin, yan po yung mga paikot. Pero yung na-contact trace natin, yung PCR test yung ginagamit po natin. Yung PCR. Pero po yung rapid test, yung antibody test, saan po nyo na-source itong rapid test kits? Ano po yan? FDA po yan authorized. Okay. So aprobado. Aprobado ng FDA po yan, FDA. And this is also your plan, sir, doon sa San Dionisio and San Antonio. Magkakaroon din na kumbaga targeted test doon sa mga areas affected.
Precisely po, Maricel. Yun ang yung tinatawag nating calibrated lockdown. Okay, interesting. Magaling. Okay, maraming salamat po si Parañaque Mayor Mayor, baka may gusto kayong mensahe dun sa mga residente ng Baclaran at yung mga susunod na residente ng San Dionisio. Yes, gusto ko lang po ipaalam sa Baclaran. 3 days lang po ito at makipag-cooperate po kayo sa ating pong gobyerno para malabanan po natin itong ating COVID na ito. Okay, maraming salamat Salamat po. po. Thank you very Parañaque much. Mayor Edwin Olivares. Nakakagulo tayo sa mass testing tsaka sa universal testing pala yung lahat sila. Lahat i-testing. sila doon sa specific area. Oo, that's universal testing. testing. That's based on the term from WHO? I don't know. I suppose you get the universe. Yung mass testing naman kasi is not really all. You're just getting a sizable chunk. So mass testing, yun nga yung expanded targeted testing na ine-explain kahapon ng Secretary Duque. Kasi But because of the term, it's so nagkakatalo confusing. sa definition eh. Yes. Kasi even before Sec Roque came up with his own definition, the phrase mass testing was being used na by the IATF. In fact, si Carlo Nograles would talk about it. Yes. And he would use the phrase mass testing. So, yun, nagkahimayan ngayon ng definition. Ayun pala. So universal testing. Usually refers to yung lahat sa isang lugar. Sa isang For example, lugar. Wuhan. Oo, yung ginawa nila na all 11 million million residents are tested. That's universal testing. I see. Pero actually ngayon lang ako din Kasi if you talk naman to Vince Dizon, mass testing to him is 1 to 2% of the population. Well, yes. Nga rin nila na yun talaga yung target nila. Even and that to him is IATF. mass testing. Eto na. Puntahan naman natin ang hearing ng Senado tungkol sa COVID-19 crisis kahapon. Sinabi dyan ni DOH Secretary Francisco Duque na nasa second wave na ang COVID-19 sa Pilipinas. Pakinggan po natin. Paano po ba natin masasabi kung nasa second wave na tayo? Actually, nasa second wave tayo. Yung first wave natin, nag-umpisa sometime in January, nung nagkaroon po tayong 3 kaso ng mga Chinese nationals from Wuhan. Dinagdag pa dyan ni Secretary Duque na Marso nagsimula ang second wave pero hindi klaro kung ano ang basis. As of 4 p.m. kahapon, lampas 13,000 na ang bilang ng confirmed COVID-19 cases sa bansa. Pero may nilagay na ring paglilinaw ang DOH na higit 9,000 na lamang dyan ang mga active cases. Higit kalahati ng 279 new cases ay galing sa Metro Manila. Worldwide, lampas 5 milyon na po yung COVID-19 cases kung saan higit 100,000 ang mga bagong kaso na naitala sa nakalipas lamang na magdamag. At sa punto pong ito, makakasunod si Iloilo Congresswoman at dating Health Secretary Janet Garin. Sinusulong daw niya ang mass testing na dapat pamunuan daw mismo ng DOH. Good morning, Congresswoman Garin. Magandang umaga rin po, Sir Ed. Magandang umaga po sa inyong mga masugid na tagapag. Ma'am, kasi when we introduced you, we said that sinusulong niyo yung mass testing doon sa can we look at it again? Sinusulong yung mass testing doon sa Headed by DOH. Ganun ba gusto Well, niyo? how do you define po mass testing ba? Kasi mukhang nagkakahimayan doon sa ano yung ibig sabihin ng mass testing eh. Oo nga. Ang pinail ko pong bill, this was actually filed last week. Last week pala, I think almost 2 weeks ago, ang tawag po natin is pushing COVID bill. Ang premise nito ay 40 hanggang 50% ng napapasukan ng virus na ito ay asymptomatic. At doon naman sa symptomatic, 80% sa kanila ay very mild na minsan hindi nila alam. Kaya ang problema natin, they unconsciously infect others. The intention of the bill is to expand testing coverage para yung ating vulnerable asymptomatic, or maybe we can call them the symptomatic but very mild na hindi nila nararamdaman. Kaya yung testing should really cover all of this population, especially to our frontliners, not limited to medical frontliners, yung tagagawa ng pagkain, yung ating mga drivers, people in the media sector na paikot-ikot, yung ating mga nasa supermarket. And ang naging sentro nga na usapan, laging sinasabi ng DOH, hindi po kasi cost-effective. Napakamahal po kasi, kaya hindi kailangan.
I strongly disagree to this kasi bakit naman po sa ibang bansa, nasa between $20 to $40 yung COVID or swab testing. Kaya nga, ang naging problema dito sa atin, nagkaroon ng problema on pricing. Ginawang mahal ng PhilHealth yung kanilang package. Tapos nagkaroon ng monopoly dun sa supply ng testing kits sa ating bansa. So yung ating mga private, marami lang pong matitinong negosyante. Pero nagkaroon po ng agawan ng mga exclusivity kung mga ano dyan. Kaya yung ating po mga laboratorio, walang magawa kundi mapamahal talaga yung testing. Kaya yung aking pong isinutulong, the national government should put a ceiling to the price of this. Moreover, bakit hindi natin gawin ang nakasanayan ng departamento kung saan yung DOH direktang bumibili sa manufacturer? They cannot blame PSDBM kasi hindi ito alam ng PSDBM. Vaccines, many medicines, direktang bumibili ang departamento sa mga factory o kung sino yung gumagawa para mapamura at pag alam naman nilang hindi ibebenta, yung kanilang CSR, nagbibigay sila ng mas murang presyo. In this way, the testing kit will not exceed, it will not exceed maybe 1,000 to 1,200 pesos, and then magbibigay na lang yung PhilHealth ng admin fee or processing fee na 500 pesos kung pribadong, kung government hospital, and then 700 pesos kung private clinic. Doc, sorry, can I break in? Are you saying na artificially inflated itong presyo ng mga testing kits natin sa Pilipinas? Yes. So bakit po? Ibig sabihin, mas mura sa ibang bansa tapos sa atin sobrang mahal, bagamat mas kailangan natin ito ngayon? Yes, kasi kung titingnan po natin, nagkulang po ang Department of Health in putting a price ceiling. Di po ba, Sir Ed, kung pumapagyo, nagagalit kaagad ng taong bayan, na dinalagyan kaagad ng DOH, di ba nagre-reklamo price kaagad freeze yung o mga price tao, cap? bawal yung doxycycline maging mahal. At ang DOH palagi ang mananawagan na ito lang ang presyo. In the case of the testing kits, as early as third week of March, paulit-ulit po kaming nanawagan na magkaroon na ng ceiling para naman yung ating testing center will have access to cheaper testing kits and consumables and reagents. At kung yan mangyari, it will bring down the cost. Pero naging komplikado because PhilHealth insisted on a very expensive testing package of 8,150. Yes. Kung tutusin mo, bakit ganun ang presyo ng PhilHealth? Lahat siyempre magsusulura na akala mo mura na ito pagka nasa 6,000 ka. I mean, bottom line is, in a pandemic, pwede namang magnegosyo, pero moderate the greed. Make it tolerable because we are not only talking here about availability of testing centers, we are talking about affordability of testing centers. Doc, we all agree on that po na we need to bring down the prices, pero I'm curious kung sino po yung who's making money out of this. I mean, who's making the how much are they supposed to be costing versus how much money is being made? Nung nakita ko kasi ang mga presyo na binibigay, umaabot siya almost triple, no? Kasi syempre maraming LGUs yung naghahanap, maraming mga private hospitals, government hospitals, and even non-governmental organizations ang naghahanap. Yung nakita naming mahal, and then ito namang ating mga donor agencies, ay kanya-kanyang nag-donate para palawakin yung testing center, nakita nila na mas mura pala ang presyo kung tumirekta. Di syempre pumasok itong mag-asawa na sila daw exclusive, although nagtaka rin kami kasi yung kanilang exclusivity, parang I think March 30 or March 31 lang lumabas. At the peak na nagkakaroon natin ng pandemic. So, una naman po, naging maganda yung usapan. Ang gusto nila, i-cancel namin yung order sa China, idaan sa kanila, pumayag tayo. Ngunit, nagkaroon ng problema kasi yung mga equipment na darating nung May 11, tila nagkaroon ng kaguluhan. And then we realized that this company was trying to divert the orders of the donors to other private individuals sa binentahan rin nila. Pero hindi rin alam ng kanilang mga customer na meron palang gulo na nangyayari. So be that as it may, ang amin lang naman kasi Sir Ed, no? We really have to move forward. The reason why I came out, dahil itong negosyante nito, hindi humihinto sa paninira.
pinag-aaway-away yung mga leaders ng Pilipinas, kung saan ang gusto lang naman nila is to monopolize a certain brand that is widely used in the Philippines. I am not pointing at DOH, I am not pointing at PSBBM, I am pointing at this couple who are insisting on an exclusivity contract. Pero nung nakausap namin sa kumpanya, ang ipinakita nila ay sales contract. At sabi nga nila, kaya kami hindi nagre-release ng mga automated nuclear extraction and PCR machines sa Pilipinas kasi itong mag-asawa na ito, maraming kinuha. They cannot explain where the equipment are and we cannot tolerate them hoarding the equipment because we are serving 100 countries. Dito po ang nagsimula ang lahat. At akala namin, tatahimik na sila, no? Pero sa pagnanais nila na talagang harangin na direktang bumili ang gobyerno sa manufacturer, then I had to come out because this is already a matter of survival of our country. But How Doc, do we build the new normal? But Doc, aren't we free to buy from any source worldwide? I mean, there's nothing that prevents us from sourcing testing kits from, for example, NIH, yung testing kits na PCR, RT-PCR ni Destura. I think that costs around 1,200 more or less. Yung kay Dr. Destura kasi, it's still under trial and validation. So meron pang mga piniperfect na, kumbaga, hanggang ngayon, hindi pa siya pwede. In fact, sa pagkakaintindi ko, RIPM directed, Dr. Destura directed the retrieval of the test kit. Kasi meron pang mga pagbabagong gagawin. So, be that as it may, it can come in the future, maybe a few weeks or months from now. But we cannot just wait for that kit kasi lumalabas na yung mga tao. Napakahirap ng contact tracing kung yung mga tao lumalabas na sa publiko. But what I mean is that isn't it possible to break any sort of monopoly on the importation of test kits na RT-PCR? I mean, di ba? That is what we are nothing... doing for it. That is what we are doing, courtesy of the donors and the Philippine Center for Entrepreneurship. At tila, liniling lang yung usapan between PCR swab test and rapid test. It's not the issue. Nag-aaway-away yung mga doktor. It's not the issue. The issue here is, apparently, nagmamayabang ng proteksyon itong mag-asawang ito at ginugulo nila yung intensyon ng mga malalaking kumpanya at ng ating Philippine Center for Entrepreneurship headed by Secretary Joey Concepcion to bring down the cost of testing. Kasi si Sec Joey, nung makita niyang napakamahal at hindi kaya ng mga tao, he never stopped pushing everybody to bring down the cost. And when we had a meeting with the chairman of the board, who is a scientist and a member of Congress of China, nagulat kami because the cost was only at $50. Well, Doc, teka po, kasi you've been referring to mag-asawa. To be honest po, I don't know what couple you're referring to, but at the same time, I also want to be careful kasi we don't have their side. If we could po, we'd like to limit it kahit pa paano dun sa, let's look at the numbers. You say na the testing kits are a bit overpriced or at least triple the price that we can get from abroad. Give us the numbers po. How much versus how much it should be? Hello? Doc, can you hear us? Doc? Yes, sorry, napuputol po kayo. Can you give us the numbers na lang? How much does it really cost versus how much is it being sold for here? Okay. So the testing kits were actually being sold at somewhere around 2,700, 2,300, 1,800 pesos for the complete set, no? Kasama na dun yung lahat ng consumables. Apo, lahat na, okay. It is not true na binibili mo siya ng pahiwa-hiwalay because the testing kit comes in a package wherein all the components are included. Ganun po ang direksyon noon. So, kuha naman ng Philippine Center for Entrepreneurship was at $15. Yan yung wholesale price na namin. Kung sakasakaling nangyari pa na gobyerno yung bumili, then malamang baka talagang mas mura pa yun. Yes, so we can probably say that it will be the same price, pero it can also go lower. Pero what is important is that even at $15, it's already very cheap. Of course,
the testing centers would have other expenses, especially on manpower, on PPEs, on goggles, on masks, but it will not be that far. So again, it's not the fault of anybody, any clinic, any testing center. Hindi po doon ang naging problema. Ang naging problema po is access to the testing kit. At kung nagkakaroon man ng bangayan among doctors whether to do rapid test or PCR swab test, ando doon kasi yung mode of survival na yung ibang mga negosyante hindi nila alam kung paano sagutin yung hinaing ng kanilang mga empleyado na mapag-test. You know, the virus is lurking in place that we don't know of. So instead na mag-away-away tayo, let's move forward. And the government, I believe, is very much willing to do this because after I put forward the proposal, ang dami ng interesado na gawin yun. So nobody was informing PSBBM that it can be procured directly. So if the government does that, ibagsak ang presyo, everybody will benefit. But of course, we also have to compensate the processing fee and the admin fee of all the testing centers in our country. Opo. Ma'am, if like what you're saying po, that the price of the test kits must be much cheaper kesa yung binabayaran natin ngayon. So considering that, ibig sabihin mas mapapalawak talaga yung capacity ng government to do a mass testing. What are you looking at? Because Secretary Vince Dizon is saying na they're looking at 1 to 2% of the population to be tested. So you're pushing now for a mass testing. Ilang porsyento yung tinitingnan natin? I'm pushing for a strategic expanded testing. Wherein the vulnerable asymptomatic should be included. Ibig sabihin, kung ikaw ay may nagda-dialysis, nagkikimo, ikaw ay may hypertension, diabetes, these are the vulnerable members of the society. So kung i-test natin sila initially at a certain percentage per area, makikita po natin nasaan yung mga lugar na medyo marami yung virus. Nasaan yung mga lugar na maraming asymptomatic carriers or mildly symptomatic patients who do not feel it but to continuously transmit the virus. And then dito tayo magpo-focus ng mass testing. So I believe the Department of Health would have experts to do this. Ang sa akin lang po is let us stop quarreling as a nation. Let us all unite, bring down the cost, make testing not only available, affordable also. Kasi hindi pwede ka lang matest kung may pera ka. Kung wala kang pera, edi mamatay ka na lang sa takot. Hindi po pwede yun. And I believe the President would be very supportive of this cause. Because in fact, when we were deliberating in Congress, no other than the President's son, Congressman Paulo Duterte, was actually pushing and was asking me a lot of details. Kasi sabi niya, hindi pwede ito na pinapabayaran, dapat libre na po ito. Pero ma'am, you're referring to RT-PCR test because Secretary Joey Concepcion is also saying na rapid test is okay kesa no test at all. So what do you think of the rapid test, ma'am? Well, the rapid test has its weaknesses and strengths. Pero ang punot dulo kasi, bakit sumarami ang nag-rapid test? Because we made PCR testing very expensive. You cannot blame them because how can they test their employees if we're charging it at 8,000 or 10,000 pesos per test? At the same time, that's true parang ang tao will just say, okay, marami itong false negative, pero mas mabuti na lang ito kesa sa wala. That's why my appeal to DOH, sometime on the third week of May, let us stop debating. If you are not for rapid test, which I was of the same stature before, ang sabi ko sa kanila, it is because we are not making testing available. So let's activate all government hospitals. Let's talk to private hospitals who we are willing to partner kasi lahat naman gusto And then make testing available and affordable. In that way, we resolve the issue of whether we go for PCR or we go for rapid test. Kasi magkaiba sila ng gamit The rapid test will be good to monitor areas where there were outbreaks and high number of cases. But the PCR will also be good to prevent rapid spread of infection because it's the gold standard. So sinasabi ng Department of Health na hindi siya cost-effective because there's a 1/3 failure rate. Ang 1/3 na yun, hindi po yun totoo. It is a swabing defect. Ano po? Nagkaroon ng mass swabbing. The number you dialed is not accessible nawala at si the ma'am. moment. Please.
Biglang pumasok si the number you dial. Bakit biglang naging the number you dial? O may napindot. Oo, maganda pag-usapan yun. Oo. Kasi may sasabi si Doc Garin na na parang triple lumalabas yung presyo Yes. ng RT-PCR testing dahil Oo. at least by her account na monopolize ng Ng isang isang grupo couple o yung isang grupo. but again we weren't mentioning any names and sabi nga kay Sec Garin we haven't gotten their side yet, so I'd rather Yes. talk about the numbers first magkano ba dapat versus magkano And I think, ngayon. Bok, medyo na rin siya, medyo na-touch sa Senate hearing. Although, mas maganda nga na Ay, ma'am, ma-elaborate. Ayan na si si ma'am. Doc, are you there? Yeah, sorry po. Nagulat kami, biglang Naputol, may nawala the number you bigla dialed is eh. not. Doc, teka, balikan ko lang po yung sa sinasabi po ninyo na sobrang taas yung presyo ng test kits ng RT-PCR. I suppose you're referring to yung RT-PCR tests for that are privately done, hindi yung ginagamit ng gobyerno ngayon. Tama ho ba? Yes. Ito yung mga Kasi kung tingnan mo, ang nangyari, matagal kumilos yung ating departamento para magkaroon ng malawakan na testing center. Hindi naman siya mahirap gawin. In fact, when the President called all the former secretaries, he was very much interested. Ang sabi ko nga, Mr. President, mahirap po na ginagawang mano-mano. At sabi niya, meron po bang gano'n? Sabi ko, Nawala uli si ma'am. at least wala nang the number you dialed. Biglang na putol. Pero oo nga kasi... ayan na. Pinarinig tuloy. Hinanap mo kasi. Ayan na. Parang... Hindi kasi nga that's interesting kasi kung sinasabi nila nasa 8,150 pesos yung cost ng test. Tapos yung 8 to 10, pala... sabi niyo, no? Oo, di ba? Tapos yung Tapos ang pala... sabi ni ma'am kanina, mga 2 to 3,000 na malaki na yun. Yeah. Kung yung ginagamit All in. doon sa China. So ano nga nangyari? Bakit nagkaganon? And to think, siya, babayaran din ng PhilHealth yun. 'Di ba? So ibig sabihin, kaltas na naman doon sa pondo natin kapag ganon. Pero sinasabi ka na lumabas sa Senate hearing to? Lumabas siya sa Senate hearing, nabanggit din ni na Senator Drilon about it. Yun nga yung figures din na lumabas na 8,150 kasi yung sinisingil natin dito na average. Tapos about nasa 1,500 pesos or so daw yung supposedly na Yung presyo. yung And price. Congresswoman Garrid was also there na inaano niya rin, na-touch din yung mga issues na yan. So parang, ano nga nangyari? Ayan na uli si ma'am. Ma'am, Doc, are you there? yes, sorry po. Okay lang po. Ma'am, but it's good to have you back. Kasi po, kasi malaking bagay sa mga Pilipinong presyo eh. Lalo ngayon, maraming walang trabaho. Konektado lahat yan. Ang presyo, konektado yan doon sa kakayahan. Di ba? Pero ma'am, teka po. Sabi kasi nga ninyo, tumitriple tuloy yung presyo ng RT-PCR. What's government doing about it? Sabi nga ninyo, pag in times of calamity, government imposes price ceilings. In this particular case, are we doing anything about it? Shouldn't we be doing anything about it? Is there no law about this? Wala ba ito sa Bayanihan Act? Is it not covered? And so on down the It's line. not covered by the Bayanihan Act, but it's actually covered supposedly by the powers of the Department of Health to immediately put the ceiling in time of a pandemic. Siyempre, ang nangyari po kasi, nawalan ng suporta ang ating government laboratories. Hindi siya in-automate, ginawang mano-mano. Tapos kung meron man po mga testing centers, yung gobyerno, kulang-kulang yung binibigay. Ang sangkap ng automated testing, 12 po lahat yun. Kung bibigyan mo lang ng 8, kulang ng 4, even if you have the testing center, you cannot test because you don't have complete reagents and consumables. Ang naging problema, ang tumuko ang Pilipinas, ang bansa natin, we became dependent on private providers. And as we became dependent on private providers, we were left to the monopoly of some suppliers of test kits who wanted exclusivity. Kaya tuloy, hindi mapababa yung presyo. Everybody was at the mercy of the supply of the test kits. Kaya nga, I cannot blame the testing centers. I do not blame the government. I mean the procuring entity. Because in the first place, they are not aware that there is actually direct procurement from DOH to the manufacturing company. Halos lahat po ng bakuna, gamot na kinukuha natin, except for equipment, because equipment, you need the servicing and the maintenance provider, iba po yun.
That's why in the private capacity of many of the businessmen, sabi nila, tulungan kaya natin by making access. And of course, I was only one of those who got involved. Pero karamihan sa kanila, we're concerned about, bringing back the economy of our country. Sabi nila, ang sweldo ng tao, ganito lang. Ang kino-cover ng Pinas, ganito kalaki. No? So, if you are covering testing with 8,150, yung iba ilang test yan. So, babalik tayo, mauubos ang pera ng PhilHealth. Yung ibang mga sakit dyan na kailangan natin ng PPE, like magpapadialysis ka, yung pagpapa-opera ngayon, naging mas mahal. This should be the adjustment. PhilHealth should do. It's not true na ngayon lang kami nag-ingay because since the third week of March, we were already talking about this. And way back in April, during the health cluster meetings in Congress, paulit-ulit po namin sinasabi na nasa na yung price ceiling. I do agree na siguro sa lawak, at sa dami ng trabaho, nahirapan yung lahat. But it was also because many people wanted to help. Pero yung sila hindi ganun kabukas ang departamento. Now the DOH has changed. We are now open to a lot of help. And we are looking forward to just testing many people. The national government will keep buying the kits from the manufacturers, whether that will be Sancho, that will be PGI, that will be kung ano-anong mga testing kits yan, direkta natin bilhin sa factory para mas mura, mas sigurado, at kumpleto. Kasi pagdating sa ating mga local suppliers, sila, hihilin lang tayo. Kasi yung 11 na components, hinihiwalay-hiwalay nila. Kunyari, ibibenta 6 lang. Kunyari, ibibenta 8 lang. Ngayon, may ipit ka, kulang mo ng 2, mamahalan ka. Para po kasi itong bumili ka ng grocery pack, panluto ng spaghetti. Pero before mo dalhin doon sa dagang... Tinitingi. Tinitingi. Parang sa ba? Oo, nakatingin, no? Alright. Sige po, ma'am. Maraming salamat po sa inyo, Congresswoman Janet Garin. Tuloy-tuloy po ang special coverage ng 1PH sa COVID-19 sa aming pagbabalik. At ngayong walang public transportation dahil po sa community quarantine, may nakaisip na bumuo ng Facebook group na nagpapahiram ng bisikleta para sa mga frontliners. Tumutulong din sila sa pag-repair ng mga bisikleta. Kilalanin na natin ang representative ng grupo na si Ann Anggala. Magandang umaga sa iyo, Miss Ann. Umaga sa iyo, Miss Ann. Umaga sa iyo, Miss Ann. Oh. Nag-e-echo na tayo. Feeling video okay tayo. Ma'am Ann, can you hear us?
Yes po. Ayun. Ayun, maayos na. Nag-echo kanina eh. Oh, sige po. Ma'am Ann, pakikwento naman sa amin, paano nyo ba nabuo itong grupo ninyo na nagpapahiram pala kayo ng mga bisikleta? Oo, opo. Ang tawag, dalawang group sila, no? Yung Life Cycle PH Community at saka Life Lend the Bike. So, yung isa sa mga bumuo noon, si Kisha, isa sa mga friends ko, nung na-announce on, I forgot na anong day yung na-announce yung lockdown, nanonood siya ng news. Tapos, naiyak siya kasi naisip niya na parang paano papasok yung mga frontliners who are supposed to go to work. Tapos siya naman, biker siya. So, doon, from yung feeling na awang-awa siya doon sa mga kailangan pumasok, nakabuo siya ng concept na marami kaming mga bikers, no? So naisip niya buo ng community, tapos 'yon naging viral na, parang in-invite na namin yung mga friends namin and all that. So parang ngayon nasa 5,000 people already part of the community who lends and borrows bikes. Talaga. Yun po. So, Pero ma'am, how does it work? Yung 5,000 volunteers ninyo, they lend their bikes to anybody who asks? yes, oo. It's simply a Facebook page na matching. So you put up, kunwari like me, I have a bike, I put up a photo of my bike and tell them more or less that I'm 5'1". Okay, parang ganon. And then somebody from that, and I'll tell them kung saan area ako, like I'm from Quezon City. So lender, tapos from Quezon City area, height 5'1", something like that. You give out general description mo para kung meron isang borrower na frontliner from that area can just pick it up from you or you can bring it to the frontliner. So ganun lang siya, it's a trust lang siya. Ang exchange naman, if I lend my bike, you give me any ID you have, yung ganun lang. So it's all based on ganun lang, compassionate trust. Kasi iniisip ko, paano nga naman kapag hiniram yung bike, tapos tinakbo, hindi na sinuli. Di ba? Well, hindi palang ID. Ako mamaya makikita na lang ninyo, may yung sidecar thinking na. ko po. Oo, ako yung Pinampasada. Yung parang idea ko naman dyan is when you lend it, parang siguro parang pwedeng 50% na comes back or it doesn't. May ganun ka na at least yung makakatulong ka. Pero you go into it knowing there's a risk na hindi mo na makikita ulit eh. Gaano katagal kayo pumapayag na ipahiram yung bike nyo sa isang tao? Hanggang kailangan po. Hanggang kailangan talaga? nila. Unlimited? Hanggang matapos yung lockdown, hanggang magkaroon ng mass transport ulit, then they're free to borrow the bikes. I see. Galing ma'am, mga ilan na balay na pahiram ng grupo niyo? Kasi we're talking about 5,000 volunteers eh. Lahat po ba na nagpahiram na? Hindi. Those volunteers are comprised of those lenders and borrowers. Okay. So more or less ang napahiram na is about 1,000. Ang napamigay na is more or less the same amount also. Kasi there's some walang bike but want to help. So nagdo-donate. Ganon. So, may donation na rin na kasama. Meron din po. Pero may ganun din option. Sino-sino lang yung pwedeng manghiram? Because sabi mo nga kanina, mga frontliners, so yung mga health workers and all. Pero ngayon kasi, medyo dumami-dami na yung mga industry na nagbubukas. Meron ng ibang mga pumapasok na wala rin namang sasakyan. So sila rin ba, are you open to lend your bikes to those people? Yeah, as long as you're considered the frontliner, mostly kasi ang napapahiram talaga namin before, hindi pa MECQ, was health workers, saka mga security guard, and yung mga cashier, yung mga ganon. So ngayon, mas medyo wide na. Then anybody who is a frontliner is welcome. Yun lang talaga, sobrang limited yung number of bikes that we lend. Siyempre, like me, I only have like 3 bikes. So 3 lang yung mapapahiram ko. So 3 lang yun out of the thousands who need bikes. And yun, so sometimes sabi namin baka pwede nyo i-share. Pwede nyo i-share within your community yung bikes. Kayo ma'am, yung 3 pinahiram ninyo, bumabalik naman. Yeah,
naman kami kasi once in a while I check on them how they are. Like, sad news lang yesterday, isa sa mga na-match ko, it's not my bike, but it's a friend. Kasi ako, nung naubos na yung bikes na ipapahiram ko ano may personal, kasi 3 lang naman yon, nag-contact na ako ng mga kaibigan mo, I know have bikes. Sabi ko, baka you want to lend. So, ganun din sila, they posted. So, nalaman namin yung mga match namin. One of them is a nurse, nag-positive 2 days ago. So, alam mo yon, parang may mga ganon instances. So every once in a while, I check on them, how are you? So far, isa pa lang naman yung nag-positive sa mga napahiraman ko on my side. Oo nga, kasi... So, yun. And they're in touch, yes. At saka kapag ka isusoli sa'yo yung bike, paano yun? Dapat disinfected na rin yun. Oo, yes, ma'am. So when you, pag soli nila, i-disinfect nila, pagkuha namin, i-disinfect din namin. So sila naman very responsible. Kasi there was one na nagbalik sa akin ng bike because nakabili siya, dinisinfect niya, kinuha ko, linipat ko sa isang frontliner din. Ganon. Tsaka madali naman ano naman i-disinfect ang sila, bike, they're... Oo. Biker. Hindi Hindi ako biker. Alcohol lang naman yun eh. Alcohol Alcohol lang naman yun eh. Lalaisol mo. Makatak mo lang yan, alcohol eh. Oo. Pero yun, Facebook. Miss Ana, for those who are interested na mag-lend ng bike, o kaya yung mga kailangang mag-donate. manghiram o mag-donate, paano nila kayo makukontak? Ano dapat nilang gawin? Punta lang po sila sa Facebook page na Life Cycle, magkahiwalay, Life Cycle PH Community. Tapos there, they can just post na borrowing, kunyari a bike, kunyari I'm a nurse from, yung mga ganon, kung ano man yung kanilang description, tapos area, important yung area, so that makikita yun ng lender from that area, tapos pwede na kayong mag-chat, mag-PM. Oo nga naman. Ganun lang po, very simple. Taga Novaliches ka, tapos hinihiram mo yung bisikleta ng taga Paranaque. Ang layo naman nun, kawawa. Paano makuha yun? Punta mo rito. Paano naman? Punta ka Paranaque. Quarantine pass. Ma'am, teka, may isa pa kayong project. Oo, so ganon. Yes po. May isa pa raw kayong project, urban farming daw. Tama ho ba? May isa pa kayong project, urban farming. Ano po yun? Yes po, urban farming. So, syempre ako, parang bilang, nanay, nag-worry ako nung lockdown. Sabi ko, paano yung food? So, naisip ko na parang, alam ko naman na marami nag-urban farm. But I said, sige, I put up a Facebook page. Tapos kinontak ko yung yung para sa akin yung mga gurus ng urban farming. They're the people na nakikita ko pag nagpo-post, talagang may pechay, nagtatanim ng pechay, nagtatanim ng kamatis, yung mga ganun, in their own backyards using just containers. So I got in touch with these 3 people and then sabi ko, tara, pagtulungan natin. Tapos ngayon, so ganun, ang daming natutulungan nung site na yan because ang dami na nga gustong mag-backyard farming kasi nga, mahirap pumunta pa sa palengke. Ang pechay grows in 3 weeks. Ang kamatis grows in 2 months. Ganon. So, can you imagine if you started during the lockdown, nakapag-harvest ka na. Harvest. Yan. So, ganun po yung ginawa. We went a bit further, one step further. We gave away seeds naman to those who are interested. So, we got in touch with Department of Agriculture and Bureau of Plant Industries. And then very happy sila na parang, let's work together. So, ganon, what we do is yung mga barangay na kilala namin who are interested, nagsasubmit sila sa amin ng list of names. And then we go to Bureau of Plant Industries, binibigyan nila kami ng bulk. Tapos kami, we deliver it mismo to the barangays. So, gano'n. Like now, I'm in Polo. Yun. So, ngayon, Antipolo kasi mag-deliver ako sa isang community. Magtatatlong buwan na nga tayo. Tumubo na sana yung kamatis mo kung nagtanim, di ba? Meron na. May okra ka na, may kamatis ka na, may pechay ka na. Gano'n. Pero we're still ongoing. We're still doing it. Like now, we just picked up seeds from Bureau of Plant Industry. Ihatid namin dito. Kaya ako nandito sa greenery ng Antipolo. Kasi papunta ako sa isang community na nag-request sa akin ng seeds. So, ganun lang po. Ganun yung ginagawa namin. So, very simple lang naman. Again, it's a thing na we can do online. Yun. So, nakabike siguro tong si Ma'am papunta dun. Nakabike. Yes. Hindi naman. So, yes po. Mama, you have just given new meaning to the phrase, go home and plant kamote. Exactly. At yan, madali itanim ang kamote. Itapon mo lang yung tapon mo lang yung kamote, tapos doon, tapos
tubo na yun. Tapos busog ka And pa, for di that ba? po, they Correct. can Budbud mo na sa asukal. At Oh, marami ay, siyang excuse me. option, not just plant kamote, plant pechay, plant tomato, madami. Oo, marami okra, plantalong, ganyan. Yan yung ano. Tapos for that po, may Facebook page ako. May Facebook page kami ginawa, Food Production and Preservation During a Lockdown. Yun yung title, ang haban. Oh, medyo mahaba nga naman, ma'am. May mahirap i-memorize yan. Oh, pero yun, maganda kasi mga nasa 8,000 plus na kami sa community. Ano pa lang, less than 2 months pa lang yung group. So, yun, all over the Philippines, mga nagba-backyard farming. Okay. Sige po. Maraming salamat sa iyo, Miss Ann Anggala ng Life Thank you din. Cycle PH. Di ba? Galing. Iba yung ECQ niya. Enhanced Kamote Quarantine. Wow. Pero ako hindi ako magaling magtanim. Ako Hirap magaling na hirap kumain. ako ako din. Hirap na hirap ako magpatubo ng halaman. Huwag na tayo kasi umasa. Kumain na lang tayo. Okay, sa isang mall naman sa Thailand, hindi lang bisikleta ang pinepedal, kundi pati elevator. Talaga? Diyos me, Kapagod parang ang naman. bigat niyan. Oo. Tampok ang foot pedals na yan sa elevator ng isang mall. Merong pedal para sa kada palapag ng mall. Tatapakan na lang kung saan mo gustong pumunta. Ginawa raw ito para hindi na kailangang pumindot at maiwasan ang okay. hawaan ng sakit na dulot ng paghawa kung saan-saan. Ay, hindi naman pala pipidalin. Hindi pala pedal-powered. Akala ko pedal-powered Oo, yung... kala ko naman talagang ipipidal nila. Tatapakan mo lang naman pala. O, yun Oo. nakasulat yung floor. Kasi lugi ka pag yung kasama mo sa elevator, medyo mabigat. Oo. Tapos ikaw yung nagpe-pedal. Yung pala yung pedal, yung control. Oo, yung tatapakan mo lang. Tapos, oo nga naman. Kasi actually, masyadong expose yung mga elevator sa dami nang humahawak di ba? O at least, Kinapad kami clear. dun Okay. Ano mo? bago tayo magtapos, pahabol na greetings kina Elisha Ongkwangko watching from New South Wales, Australia. Noel Marquez Galiano watching from USA. Darwin Nerbes watching from Lapu-Lapu City. Jojet Arcega, invite ko na sa kanya. Nasa opisina pa si Jojit. Anong trabaho ni Jojit? Oo, watching daw from office. Di sinabi, pinapa-shoutout niya si Sir Alan Salingbay. Pati kina Jimmy Villasoto, Cynthia Quijano, Teresa Laratcochea, Nomer Perenya, Bon Halili. Kanan naman Kapatid ko yata yun. Kapatid ko ba to, tatay ko? Pareho silang Bon. Nanood sila. At Kian Gabatan. Hello din sa Cargen operator natin na si Jenna Altay. Pinapabati niya ng happy birthday ang minamahal niyang si Uy, Joffrey sweet Aguilar. naman. Uy, may love life si Jen. Ang sweet. Iba mga hugot ni Marso. Oy, masaya ako kung binibigyan mo mali siya. Sabi ko ng mga hugot mo. Okay. Okay, good morning po. Yan po ang 2 oras nating talakayan ngayong umaga tungkol sa COVID-19 pandemic. Ako po si Ed Lingao. At ako naman po si Maricel Halili. Tutok lang dito sa 1PH, Signal Channel 1, pati sa news5.com.ph at sa Facebook page ng 1PH para palagi kayong updated sa COVID-19. So stay safe and stay at home mga kapatid. 2 araw na